guys, for today's my video, gawa tayo ng waragay nut. Dalawang bote guys ang gagamitin ko ng grapes na leaves nito at saka 2.5 na rice. Then dalawang tali na bagdunes. Then meron tayong eggplant, dry nana and samak. Then 5 pirasong kamatis, 5 pirasong lemon, 2 pirasong onion and garlic. Then meron tayong pilpilhar. Then meron tayong kamun. Then ito, ano ba to? Deroni, olive oil and coffee. Ayan, pomegranate. Ayan guys, start na tayo. Gawa tayo ng waragay nut. Ayan guys, naglagay lang ko ng onion. Pinalamig ko muna guys yung rice. Ayan. Saka ko nilagay yung magdunis. Sobrang dami. Parang hindi ko na siya mahalo ba. Ayan na guys yung ating waragay nut. Ayan, yung nabalot na. Then mag-start na tayo. Lagay natin siya sa ating kaldero. Lagay tayo guys ng kamatis. Sapin natin siya. Then tomato. Ay, patatas pala. Sorry. Ayan na siya guys. Then, lagyan natin siya ng isang sili. Paikot lang natin siya ulit guys. Ayan. Ganyan lang siya.
guys yung ating oregano. And for now, gagawa tayo guys ng kanyang sauce. Yan siya guys. Then, saka natin ilalagay yung ating sauce. Ayan. Then, saka natin siya guys tatakpan ulit ng ating pangdagan guys. Para yung, ano nito guys, purpose nito, para yung ating kanin hindi siya apaw. Ayan. Salangan natin siya guys. Liko mo pala. Yeah, it's done. Bring it to the car. Car is outside. Tara mo nga muna yun dahil. Pinabuburo yung.